una sa lahat, nakasurvive kami dito sa Canada. Kapag nasa loob ng bahay, syempre. Oo, kapag lalabas naman kami ng bahay, meron kami ang tinatawag na makapal na jacket. Idol, welcome back to our channel, Chantry Wonders, and this is Christian again. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, please hit that subscribe button and don't forget that notification bell para updated ka sa aming bagong video. Pag-usapan naman natin kung paano kami nakaka-survive dito sa Canada kapag winter. Tinga. Una-una sa lahat, nakaka-survive kami dito sa Canada kapag nasa loob ng bahay, syempre. Dito sa loob ng bahay, may furnace o tinatawag namin heater. So ito, ang tawag dito is thermostat. So yan, makikita nyo meron yung 10, 20, and 30 temperature yan ng bahay. So may nasesense niya yung init ng loob ng bahay. So ngayon nakaset kami ng 20 kasi minus 3 ata sa labas, feels like minus 15. So yan, kapag nakaset yung furnace namin ng 20, yan, pwede kami mag-short, pwede kami mag-t-shirt, at kaya sando sa loob ng bahay kahit na malamig sa labas. Kahit na minus 15 sa labas. Yun nga, yung furnace, meron niyang kanya-kanyang air vent. Yan, tulad niyan, air vent. Air vent ang tawag yan. Diyan dumadaan yung heat ng furnace. Diyan dumadaan. So, yung iba naman, meron silang fireplace. So, kung nakikita niyo doon sa... yung nakikita nyo dun sa mga pelikula, sa mga movie, yung fireplace yon, yung nagsisiga ng mga kahoy, yun naman yun sa kanila, kumbaga parang pugon yon. Sa amin dito wala kami nun sa bahay. So syempre, kapag lalabas naman kami, gagamit kami ng lotion. Kasi kapag hindi kami gumamit ng lotion sa labas, nakaka-dry ng skin. So, ito, gagamitin natin yung mga pampaganda ng asawa ko. Yan, Sleepy. Gumagamit siya nito, Sleepy. Yan, para hindi nakakadry ng skin. So, kapag lalabas naman kami ng bahay, meron kami tinatawag na makapal na jacket. Yan, makapal na jacket. So, hindi siya basta-basta jacket, no? Meron siyang parang foam sa loob na thermal, parang thermal jacket. Tapos yan, fur. Yan, balahibo ng pusa to eh. Wait, tinga. Joke lang, hindi ko alam kung ano to, pero furry siya para mainit sa pakiramdam pag lalabas kami. Tapos, syempre, hindi mawawala yung bonnet kapag lalabas kasi para mainitan yung tenga namin. Kasi kung hindi may, kung wala kaming protection sa tenga, mag-frostbite yung tenga namin, magiging chicharon. So, syempre, hindi mawawala ang gloves. Talaga ba, chan? So, ayan, mga boss idol, nakikita yung snow. Ayan. So, agdana namin yan. Yan yung sasakyan namin, covered ng snow. So, kailangan na mag-shovel mamaya kasi punong-puno ng snow. Yung daan, wala na madaanan eh. Puting-puti. Likod na sasakyan. Puro snow. Did you let them do it? And so, yan, kapag winter, kapag nag-snow, kailangan din yung sasakyan. Kasi kapag hindi mo din yung snow, palo kasi pwet. So ito nga pala yung palinis namin, tawag dito snow brush. Ayan, ito naman pang salamin talaga yan. Ito pang scrape ng pag nag-ice na yung windshield mo, pang scrape. So, dapat daw nililinisan pati yung bubong ng sasakyan kasi baka daw makadisgrasya ka ng ibang sasakyan kapag nasa likod. Oh sige, bilisan na natin kasi ang lamig na ng kamay ko. So,
ayun na nga, kapag dito naman sa loob ng sasakyan, meron kami heater or warmer dito sa loob ng sasakyan. So, meron kaming heater tsaka aircon. Kapag winter, syempre, heater yung nagana. Kapag summer naman, syempre mainit, aircon naman yung nagana. So, kapag nagda-drive naman kami, meron kaming winter tire. So, dalawa yung winter tire namin. Isang studded or yung isa regular winter tire lang. Yung windshield washer namin, meron namang below minus 50 na windshield washer. Para kapag nadumihan yung windshield mo, gusto mo dinisin, hindi titigas yung windshield mo. Hindi kami naglalagay dito ng tubig. Hindi ka tulad sa Pilipinas. Siguro, pag summer, pwede. Pwede mong lagyan ng tubig. Kasi summer naman, hindi titigas yung tubig dun sa windshield. At syempre, at syempre, ang higit sa lahat, hindi mawawala yung coffee. Hindi kami makakasurvive na walang coffee. Ito, coffee ko black. Ang pinakapagulit ko. Napakasarap. So, kung nagustuhan nyo yung video na to, please hit that likes. So, kung nagustuhan mo ang video na to, please hit like that button. So, kung nagustuhan nyo ang video na to, please hit that like button and comment down below. And don't forget to subscribe and hit that notification bell para updated kayo sa aming bagong video. Paalam! Bye-bye! Peace! See you next time! Copy ko black! Bye-bye!